Back guys, sa video ito guys, may share tayong repair. Ito guys, amplifier, yung brand niya ay Santec. Ito yung guys. So check natin ito guys. Wait na guys, isaksak ko muna guys. So yan guys, saksak ko muna guys at power on natin. Yan guys, may ilaw naman, pero yung kanyang display dito sa Bluetooth or sa SD card USB nya guys, walang display. Tsaka gumagana yung kanyang blower or fan. So buksan ko muna ito guys. So ayun guys, nabuksan ko na siya guys. Ito yung kanyang transformer at ito yung kanyang main amplifier. Meron naman siyang relay. Ayun guys, hindi ko lang makita guys yung kanyang voltahe guys. Ayun, yung supply flow nito guys ay 25025 AC. So yun guys, wait lang guys, pilawin ko muna guys. Testing na natin yung kanyang main amplifier. Ayun guys, parang lumubo yung kanyang filter capacitor. At ayun, mayroong nasunog na pyesa. Ayun, check natin yung guys. May nasunog siya guys. So ayun guys, backlasin ko muna ito guys at check natin. Yung supply pala ng kanyang guys, USB at Bluetooth, dito pala siya kumukuha guys. Magagaling pa rin pala sa kanyang main amp. Yung papunta dito guys. So yan, 5 volts. Kaya wala siyang display guys, kasi nadamay siya dito. Dito siya kumukuha ng supply sa main amp niya. So check natin ito guys. Balikan ko kayo. Guys, tinanggal ko na yung kanyang board. Ito yung kanyang main amplifier. Ito naman guys yung kanyang sa 12 volts in guys. Parang nag-step up guys. Ito yung transformer, yung may mga phase up yan guys. Yan, lumubo ito guys. Oh. Check natin ito guys, yung pisa na to guys. Ito yung kanyang ilalim. Yan. Yan guys, tanggalin muna natin guys. Yan guys, tanggalin natin yung pisa na to guys. Ito guys, mga transistor. Ito yung pinaka power output nya. Guys, sunog. So yun guys, shorted. Yan, yung kanyang collector at emitter. Shorted yan guys, kahit baliktarin natin, shorted. Sira ito guys yung dalawa. So check pa natin guys yung ibang pyesa dito. Ano po dito yung nadamay. Chinek ko siya guys isa-isa. So may nakita pa akong isang shorted na transistor. At dito guys, ito yung dalawa na 2 watts. Palitan natin yan guys. Yan, ito malaliit yan guys. Chinek ko na yan guys. So wala naman siyang open or shorted na diode. Yung ceramic ito okay naman guys. So guys, double check ko muna guys at update ko na lang kayo guys sa susunod na, or dito guys, idugtong ko lang sa aking video. Ayun guys, kakatapos ko lang siyang i-repair guys. Ito guys, yung mga linya na guys sa baba. So yan, sunog guys, kaya inayos ko na lang. So bali ito yung mga pyesa guys na pinagpalitan or mga sira. Ito guys. Guys, yung lagay ko dito guys, kasi wala akong 2 watts. Yan, ginawa ko ng paraan. Saka yung capacitor guys. So yan, yung transistor. Temporary lang muna guys, para matesting natin kung gagana.
Yung nilagay ko dito guys is C5198. And guys, testing ko muna ito guys, isaksak guys kung magpa-power na siya. Wait na guys, i-assemble ko muna guys. We'll be right back. So yun guys, gumamit ako dito ng test valve. Yan, test valve to yung laman niya guys. Plastic lang guys yung nilagay ko kasi baka mabasag eh. Yan, saksak ko muna guys. On ko dito. Tapos ayun. At ayun guys, napansin nyo meron na siyang display. So it means kanina wala to guys eh. So ayun guys, it means magpa-power na siya. Yung dito may power na. At saka guys, pansin nyo yung kanyang relay. Ayun, yung mga lagatik na guys, at hindi na siya nagpro-protect. So yun guys, isa sound check natin ito guys. Set up ko muna yung speaker guys. So yun guys, sa sound check na natin guys. Yun guys, gumagana na siya guys. So lipat natin sa isang channel niya guys. Yan. Natin guys kung balance na. Ayun. At dito nagtatapos yung aking video guys. Baka makapirate tayo guys kasi yung music. Pasensya na guys at salamat sa panonood. God bless.